Yes, hello guys. Ito yung sabi kong babalikan ko na 3-phase, no. Ayun yung nauna, yung ginawa ko. Ayan, nasa gilid. So, waiting part yan sa part 2. Then, ito naman. So, pag 3-phase, ang unang ipoproduce natin dahil residential ako, 3-phase, single phase lang ang mga bahay natin. So, gumawa ako ng yan, yung pan 3-phase ko na dating, eto dati ano yan, yung box na ito yung ginawa ko dati na reversible, up and down or forward reverse. Kaya dalawa siyang may magnetic switch yan. Kung sino mag-activate, yun na magpo-forward and then So, dati na akong may ginawa nito, may diagram pa, no? Pakipollow up nyo na lang kung gusto nyo gumawa ng 3-phase. So, ito, tinanggal ko na yung isa kasi single motor lang ang gagamitin ko na 3-phase. Saka isang direction lang ito, compressor. Pero ito, sinunod ko lang yung connection ng company nila, yung pabrika. Kasi ganito lagi ang pag etong 3-phase nila sa motor, ito yan 3-phase na yan yung line, dito ko nilalagay sa yan, sa switch niya dito. Yan. So ang setting ng pabrika, laging isa lang ang ginagamit nila yan. Kino-connect nila dun sa line na single phase na line para mamatay. So, ganun na rin ang ginawa ko kasi eto wala naman nabibili mga tatlong ganito 1, 2, 3, puro dalawa lang, dapat tatlong single phase, tatlong 3-phase sorry yan. So ito yung ko para maikabit natin yung tatlong line. Medyo dumidilim kaya binibilisan ko. Yan, pakita ko sa inyo. Ito yung tatlong line na papunta sa motor. Para mag-trigger siya. And then, ito yung modified na 3-phase yan. So, yung isang linya pupunta doon sa capacitor. Dalawang capacitor, start and running, no? Pagka-trigger ito yan. Yan nagti-trigger yung running and starting. Pag start niya, pipirmit siya sa running. Na yung running niya is 45 microfarad. Yung ganyan lang, i-follow up niyo na lang yung dati kong 3-phase na ginawa, no. Alam ko maganda diagram nun dahil ginawa ko yata sa AutoCAD yun sa AutoCAD o sa NI ko. Hindi ko alam, nakakalimutan ko na dahil may katagalan. So, eto, ganyan, tatanggalin natin ito para medyo malinaw, no? Yan. So, testingin natin, no? Anyway, tested na to, no? Ito yung linya niyan, 3-phase. So, ang lumabas, dalawa na lang ito. Yan. Single, yan. Baga sa nasa ordinary na, yan single, So, dito ko nilagay para safety sa electronic magnetic switch na itong para meron siyang in case na mag-malfunction, mag-auto stop siya. Yan, so, yan na. Try natin, pakita ko sa inyo muna, no. Bago ko nga pala i-try, no. Ito ang trouble niya nung yan, yun, yung tumutunog lagi. Yan, parang pumuputok, sabi ni bossing. Yan. Malaman ko anong product ni manager sa paggawa niya ng sako. Matagal ko ng suki ito sa malalaking compressor
heavy duty. So, ito guys, i-on ko na lang. So, i-on ko to natin. Yan na. Yun. Kaya ito na yung motor. Tinanggal ko muna yung para sa para sa compressor. Tayin ko para makita yung tumatakbo. So, working na yung natin, yung 3-phase natin, no? Nasa 2 horsepower siguro to yung motor. So, i-switch ko ulit, no? Yan. Stopin muna natin. Okay, go. Okay, tatay. Okay, so guys, eto kasi madalas kong gamitin tong 3-phase na ito kasi madaming dumadating sa akin na compressor, mga motor na 3-phase. Kasi nung dati nag-rewind pa ako ng mga 3-phase Kaya ito laging mahalaga sa akin tong device na ito. Hindi ko, pag wala ako niyan, hindi ko matest na yung katulad nung dati. Lalagyan mo lang ng capacitor. Pero yung pag nilagyan mo ng capacitor lang, tatakbo yan, pero yung kabilang side hindi magre-read ng 220, unbalance ang mangyayari. Malamang masunugan ka pa. Saka magkakaroon siya ng mabagal na takbo. Hindi katulad nitong design nito, may relay ito. Dito sa relay So takbo kaagad siya. So actually wala nang switch yan, mga ganyan, minodified ko na lang. Saka dito kaagad yung sa motor niya. So nilagyan ko siya ng magnetic contactor para kahit maliit yung mga linya ko, malaki dito, hindi tayo masusunugan na safety. So babalik tayo dun guys sa tunay na trouble, no? Kasi titingnan natin kung ano naging trouble talaga. Wala lang talagang binaklas ko pa kasi ito kinonvert ko ulit sa 3-phase. Okay guys.
putik. Guys, possible ito yung pumuputok, hindi siya nagre-release. Angat natin ha. Kaya nakadikit. Nanikit siya, nanikit. So nasa ibabaw lang ang putok. Ayan guys, wala na. Okay. So nandun lang sa pinakataas.